Hi, maazong buntag na tong tanan, kumusta naman mo? Hinaot paunta nga naamo sa maazong kahimtang karong adlaw sa adlaw nga Domingo. Kini na po ang inyong amigo nga taga Southern Leyte, ang puro nga Bisaya. This is Frederick Aniga and welcome to my channel. Well, papunta po tayo ngayon sa bayan doon sa Sugod kasi po pupunta ako ng barbero para magpagupit ng buhok. Ito kasing buhok ko masyadong manipis, hindi magandang tingnan kung mahaba siya. Kaya dapat I think every other week or 2 weeks akong magpapagupit ng buhok. Tapos alam nyo na, tumatanda tayo kaya marami ng mga puting buhok na dapat ding alisin. Last week po, medyo busy po ang ating buhay-buhay kaya hindi ako nakapag-record ng video para i-upload. Kasi nakakaroon po tayo ng training initiated by our office. Ang training na ibinigay natin sa ating mga faculty, although identified faculty lang, hindi pwedeng lahat sila, so pinipili lang natin yung mga faculty na nag-attend doon po sa training. The training was for the development of IEC materials. Ano ba yung IEC materials? IEC stands for Information, Education, and Communication Materials. So ang isang IEC material, ang intention po nito ay para lalong mapaabot sa mga tao, sa mga beneficiaries o sa mga tao sa community kung ano yung mga programs, extension activities na mayroon po ang ating university. At kailangan in-train po natin ang ating mga faculty paano gawin ang isang IEC material. Yung IEC material, mayroon po siyang 4 or 3. No? There are 3 forms of IEC material. Pwedeng poster, no? Yung mga poster na dinidikit natin doon sa mga poste o doon sa mga walls, sa iba't ibang conspicuous places. Ang poster po ay isang example ng IEC material. Another form of IEC material ay brochure. No? Nakakita na ba kayo ng brochure? Ito yung parang pamphlet or leaflet kung saan nakasaad doon o nakalagay doon ang information tungkol sa mga bagay-bagay. And then we also have audio. Yung piniplay sa mga radio stations, yung mga advertisements. Ito po ay examples din ng IEC material. And the last is yun pong video. Yung mga 30-seconder na mga video, advertisements or other purposes. So ito po yung natutunan namin sa lecture or training. Iba't ibang uri ng IEC material. So during the training po, tinuturuan ang mga faculty members kung paano mag-develop o paano gumawa ng poster, ng brochure at iba't iba pa. Anyway, maroon naman tayong technology na magagamit para maging mas madali ang paggawa ng mga ito. Alam nyo, dito po sa amin, ang bayad ng pagpapagupit, depende siguro sa style. Pero sa akin, yung bayad ng pagpapagupit ko po ay nasa 50 pesos lamang. 50 pesos. Pero minsan, hindi naman minsan, kadalasan, 100 po ang binabayad ko. Lalo na pag may namasahe. Tapos ng pagupit, minamasahe ako ng barbero. Ang sarap.
ng pakiramdam. Lalo na yung minamasahe yung likod, tsaka yung shoulders. Yun. So, dinagdagan ko po ng 50 pesos para naman ay matuwa naman yung gumugupit sa akin. So after po tayo magpapagupit, pupunta tayo ng palengke. Kasi it's a Sunday and normally doon sa bahay, pag Sunday, doon kami kumakain kasama ng mga pamangkin ko tsaka sister-in-law. So we take this as an opportunity na kahit isang beses sa isang linggo ay nagkakatipon-tipon kami. It's a family day actually for us. And then afterwards, after sa pananghalian, ayun na, pumupunta na kami sa mga iba't iba namin dapat puntahan. Ang importante ay nagkasalo-salo kami during lunch po. Sunday, kaya medyo kunti lang ang mga sasakyang tumatakbo sa daan. Ang iba siguro ay nandoon na sa mga beach. Dito na kasi sa Southern Leyte, dito sa province namin, we are gifted by many beach resorts. So nagpupunta na doon ang mga pamilya para i-enjoy ang mga beaches, ang dagat, tapos uuwi sa kanila hapon to get ready for tomorrow. Kasi bukas, balik na naman tayo sa regular na pamumuhay. Trabaho, ang mga bata, mga estudyante ay papasok sa paaralan. Ngayon naman kasi, because of the still existing pandemic, tinatawag natin new normal, ay in-schedule namin ang mga estudyante sa kanilang pagpasok. Unlike before na sabay-sabay ang mga estudyante papasok sa paaralan, ngayon hindi na. So, yung system namin, for example, last week, yung pumapasok lang ay yung mga second year tsaka third year college students. Sila lang ang may schedule na klase na face-to-face. Yung first year tsaka fourth year, online sila, synchronous tsaka asynchronous. Meaning to say, their sessions are done via Google Meet or using the LMS or Learning Management System. So this week naman, yung mga first year tsaka fourth year students naman ang papasok, a-attend ng face-to-face na klase, and then yung second year and third year college students, sila na naman na ang magkakaroon ng synchronous or asynchronous sessions. With this, ay nadedecongest po natin ang campus. Kunti lang ang mga estudyante makikita natin sa paaralan. And this is in accordance to the IATF guidelines and protocols. Nandito na po tayo sa palengke at malapit lang naman dito ang kung saan ako magpapagupit. Ito yung Metro Bus, Davao Metro Shuttle. Ang biyahe po nito ay papuntang Ormoc City. Every 30 minutes may biyahe po sila. Kaya hindi na mahirap pupuntang Ormoc City. I think the last trip papuntang Ormoc City sa gabi ay 6 in the afternoon.
So, ito na po. Bagong gupit, pero bang kaibahan sa dati? How do I look? Oo. So ngayon, maaga kong pupunta ng Tomas Opus kasi po I have a 7:30 class, first period. So I have to wake up early and leave our place early because yun nga, medyo distansya po from Sugo dito po sa barangay namin papunta pong Tomas Opus. By the way, pag-usapan natin tungkol po dito sa LGBTQ+. This is still relative to our previous topic, no? Yung about gender. Kasi, as I mentioned in that previous video, sex, walang problema doon. Dalawa lang. Boy tsaka girl, or male or female. But if we talk about gender, kasama na dito ang issue about the homosexuals or the gays, no, sa mga bakla, na I think interesting din na pag-usapan. Bakit nga ba LGBTQ+? No? Dati, no, when I was still a kid, no, maliit na bata, ang alam ko lang, kung hindi lalaki, bakla. Kung hindi babae, tomboy. Yun lang. But as I have grown up and I have read literature and I have heard over the news and other reading materials, then I realized na as we go on forward, papunta sa kasalukuyan at papunta sa hinaharap, nagkakaroon ng bagong pananaw tungkol sa sexualidad ng mga homosexuals. Ibig sabihin na ang isang taong tinatawag na bakla ay hindi yung konsepto natin na nagpapaloob sa kung ano ang isang bakla. Kasi ngayon, marami ng description o classifications of those individuals who fall under the category of homosexual or bakla, gay. Kaya nga, kung titingnan natin ang banner or ang watawat na ginagamit ng mga bakla ng LGBTQ+ ay yung rainbow. Kasi kung gaano kadami ang mga kulay sa rainbow, ganun din kadami ang pwede nating ika-classify sa mga uri ng mga bakla or homosexuality. In the first place, homosexuality, homo means one or the same. Homo, one. Because when we talk about homosexuals, they are individuals who are sexually attracted, or they have this sexual preference, that of the same sex. Oh. So if a man is sexually attracted to another man, then that person can be considered homosexual. A woman who is attracted to another woman, sexually attracted to another woman, then that woman is a homosexual or a gay. Now,
That is the basic description of homosexuality. This is a sexual attraction or sexual preference of the same sex. Now, sa nasambit ko kanina, nasambit, ang lalim nun. Sa sinabi ko kanina, with the current understanding of homosexuality, iba't iba na ang pagkikilala or classification ng mga homosexuals. That is why we have the LGBTQ+. So today, iisa-isahin natin ano ba ang ibig sabihin ng LGBTQ at bakit mayroon pang plus. Okay, so simulan natin sa L. Ano ba ang L? L stands for lesbian. So the term lesbian is applicable to women. These are women who are sexually attracted to the same sex. They find or they experience sexual arousal towards another woman. Sila ay tinatawag na lesbian. Now take note, we should open up our eyes and widen our understanding that when we speak of homosexuality, this is not solely based on the physical appearance of the person or of an individual. Ibig sabihin, hindi mo matatawag ang isang tao na bakla or lesbian base sa kanyang physical appearance or kung ano ang kanyang pinapakita sa lipunan. Bakit? Kasi for example, sa mga lesbian, ang mga lesbian po ay not necessarily tomboy. May mga lesbian na ang kanilang kilos ay hindi kailangang parang panlalaki. There are lesbian na babaeng babae ang kanilang appearance, the way they move, the way they behave, nagmi-makeup, sexy. But then their sexual preference is towards women. Babae ang gusto nila. They may look beautiful, sexy, seductive, pero babae ang gusto nila. They find sexual satisfaction with women. They are lesbian. But take note ha, they may be very feminine. Babaeng babae ang kanilang kilos, kung namumustora, ang ganda-ganda, nagme-makeup. And in fact, di ba? Parang meron ata tayong nagiging representative, no, sa Miss Universe pageant kung saan she admitted in the public during the pageant that she is a lesbian. So, yun po ang lesbian. Babae na nagkakaroon po ng sexual attraction at sexual satisfaction with another woman. Sila ay tinatawag na lesbiana. Again, I emphasized, hindi kailangang tomboy ang isang lesbian. May mga lesbian na magaganda, sexy, no? Very feminine, and yet ang gusto nila ay babae. Ang pangalawa po
ay ang G. Ano ba ang G? Ito ay gay. No? Ito naman sa mga lalaki. Yung mga lalaki na sexually attracted to the same sex, sa kapwa lalaki, sila ay tinatawag na gay. So just like women, may mga bakla din, or ang pagdedetermine kung ang isang lalaki ay bakla ba ay hindi binabase doon sa kaniyang appearance. Kasi may mga lalaki na lalaking lalaki ang galaw. Lalaking lalaki, machong macho ang galaw, and yet they are sexually attracted to men. Mayroon pang ang iba, no, ay nasa military or police. Hindi mo makikitaan ng anumang kabaklaan kasi nga police o kaya nasa Armed Forces of the Philippines nagtatrabaho. And then surprisingly, ang gusto pala niya o nila ay lalaki din. Mayroon namang mga lalaki na pino, refined ang kanilang kilos at akala mo ay bakla, pero ang kanilang sexual preference ay towards the opposite sex, no? Sa babae. Sila po ang tinatawag na effeminate, no? Ang ibig sabihin ng effeminate ay medyo malambot ang kanyang kilos, no? Feminine ang kanyang kilos, and yet hindi siya bakla. Hindi siya attracted sa same sex. Siya ay attracted sa opposite sex. Kaya ang mga taong ito ay hindi mga bakla, kundi sila ay lalaki na medyo pino lang ang kilos. And this has something to do with how they are being brought up by their family. Sa kanilang kinalalakihan. No? Baka maraming babae sa kanilang pamilya, exposed siya sa mga babae, kaya yung kanyang characteristics, yung kanyang mga pagkikilos ay pambabae. But not necessary that siya ay isang bakla. No? Effeminate ang tawag natin doon. So this is just to put emphasis on the understanding that the determination of the sexuality of a person is not based on his or her physical appearance. Hindi natin basihan ang appearance para matawag na bakla o gay ang isang lalaki. So, may mga gay na makikilala mo talaga bilang gay kasi the way they speak, the way they walk, the way they move, talagang naaamoy mo na sila ay bakla. Okay? Hindi naman sila nagdadamit babae. Sila ay nagdadamit lalaki. They are comfortable with what they are wearing. Siguro may kunting makeup na ginagamit sa mukha, but more or less they appear male. Nagdadamit lalaki sila. Yung nga lang, sa kanilang pananalita, sa kanilang mga kilos at galaw, sa kanilang paglalakad, kitang-kita na sila ay bakla. At doon ay ang kanilang sexual preference ay sa kapwa lalaki. They find sexual satisfaction
sa kapwa nila lalaki. Gaya ng sinabi ko kanina, may mga bakla din, may mga gay men din na hindi mo makikitaan sa kabaklaan kasi they appear very masculine. In fact, sa ngayon sinasabi na marami na rin mga bakla na nagpupunta sa gym at nagpapaganda ng katawan, nagpapalaki ng mga muscles, ng mga biceps at triceps. They appear very masculine and sexy. And in spite this physical appearance, lalaki pa rin ang gusto nila. So, yun ang pwede nating makita sa mga gay men. Mayroong mga gays na talagang hantaran, na talagang lantaran ang kanilang pagiging bakla, sa the way na sila ay magsasalita at kumikilos sa kanilang paglalakad. Baklang bakla talaga. Ngunit mayroon ding mga bakla na lalaking lalaki ang kanilang appearance. When they speak, they are very manly. When they walk and they act, talagang very masculine. Doon lang sa sexual preference sila nagiging bakla. At minsan, ito ay lumalabas pag sila ay nalalasing. Doon mo makikilala ang tunay na katauhan ng isang lalaki, kung siya ba ay totoong lalaki o siya ba ay bakla, kung siya ay lasing. Kasi it is this point wherein the person has less control of himself. Hindi niya na alam ang kaniyang ginagawa. And most likely, nagiging matapang at nagiging malakas ang kanyang emosyon. Kaya doon lumalabas ang kanyang pagiging isang bakla. Okay, so that is gay. What about B? B stands for bisexual. Bisexual. Kung sa Tagalog pa, ang bisexual ay tinatawag na mga silahis. Silahis. Ano ba ang isang silahis? Ang isang silahis ay isang tao na attracted to both men and women, both male and female. Na-arouse siya sa lalaki at na-arouse din siya sa babae. Kaya nga minsan tinatawag na AC/DC. Ang isang tao na na-attract sexually both lalaki tsaka babae. Pwede siya sa babae, pwede din siya sa lalaki. So, in terms of appearance, how they appear, marami sa mga silahis ay they appear masculine sa mga gays, no? They appear masculine. Sila ay naglalaro ng basketball, mga barkada nila ay mga lalaki din, tapos mayroon din siyang girlfriend, sinasama sa kanyang mga lakad, or
kanyang pinapakasalan. And yet, amidst all this, ay may gusto din siya sa kapwa lalaki. So, if he has the time or if he has the chance, then he would also take advantage and enjoy his sexuality with another man. Nasisiyahan siya sa kanyang asawa, nasisiyahan siya sa kanyang girlfriend, but he also finds satisfaction with the same sex sa kanyang barkada or kung sino man na kung mayroong tsansa siya na ma-express ang kanyang sarili bilang isang bakla. Ganun din sa babae. May mga babae din na bisexual. Sila ay normal na namumuhay bilang isang asawang babae, magkalinga sa kaniyang mga anak, a good housewife, and she finds sexual satisfaction with her husband. But then, amidst all these, ay maroon din siyang sexual attraction towards the same sex. So, yan ang tinatawag na bisexual. Ang isang tao who is sexually attracted and finds sexual satisfaction to both men and women partners. So yan po ang bisexual. Ano naman ang T? Ang T ay transsexual. Transsexual. Ang transsexual ay tumutukoy doon sa mga bakla na sinasabi nila na they are a woman who is imprisoned in a man's body. Sila ay babae na nakukulong sa katawang lalaki at hindi sila mapalagay. They cannot find peace until and unless nagkakaroon ng transformation sa kanilang katawan. And so, they undergo medical operation wherein tinatanggal po ang kanilang male sex organ at ito ay dinisinyo that it will appear like that of a woman. Sila po ay umiinom ng medicine or uma-undergo ng operasyon para ang kanilang katawan po ay magmukhang babae. So, pagpupunta ka ng malalaking syudad, you cannot really be sure kung ang kausap mo o yung nakikita mo ay tunay ba talagang babae. Kasi marami na ngayong mga bakla na tinatawag natin na transsexual who appear to be very beautiful and sexy. Mas sexy pa kaysa sa tunay na babae. Kanilang pinalitan ang kanilang kasarian from male into female by removing their sexual organ. We can compare them with the bakla or with gays. Kasi sabi ko kanina, may mga gays who are just comfortable with their body. Wala silang issue sa kanilang katawan. They may be behaving like a feminine, tino ang kanilang kilos at galaw, and yet wala silang planong baguhin anuman parte ng kanilang katawan. They are comfortable. Unlike with the transsexuals,
because for the transsexuals, hindi pwedeng hindi baguhin ang kanilang katawan. They should transform their body so that they will appear like a real woman. No? Mahabang buhok, sexy, yung vital statistics ay 36, 26, 36. No? Kung makabihis ay babaeng babae talaga. At kalimitan sila yung sumasali sa mga beauty pageant. Maganda talaga. So they are the transsexuals. Marami kayo makikita ng transsexuals ngayon. But mind you ha, hindi naman lahat ng nagdadamit babae o kaya who appear to be women ay transsexuals. No. Marami dyan, maraming sumasali sa mga beauty pageant na mga bakla na who appear to be like that of a woman, pero nandun pa rin ang kanilang male sex organ. No, hindi nila pinatatanggal ang kanilang sex organ. Siguro malaki ang kanilang mga boobs, but then yung kasarian, yung sexual organ, yung male sex organ ay nandoon pa rin. Yung last po ay ang Q or queer. No? Queer. Ano ba yung queer? Yung queer, sila po yung grupo or individuals na hindi sila maiihanay sa mga naunang classifications. You know, that's how colorful the gay world is. Sila yung klaseng mga tao na mayroon silang sexual preferences na hindi natin pwedeng ilagay sila sa anumang mga naunang classifications. They cannot consider themselves as gay. They cannot consider themselves as transgender. They cannot consider themselves as bisexuals. So their sexual preference goes beyond those classifications. And with that, they call themselves or they consider themselves as queer. So ganyan po ka-diverse ang sexual preferences as far as homosexuality is concerned. Unlike before na the reality was only divided into two. It's either black or white. But now, it has been acknowledged that in between black and white, there is a great array of shades in between. No? There is the gray area that even in this gray area ay maroon pang different degrees ng being gray. No? So, that is the reality of sexual preferences based on the Lgbtq classification. And in fact, mayroon pang plus, LGBTQ plus. Kasi nagiging inclusive ngayon ang gay community in accepting those people who cannot find themselves fit or in accord to the heterosexual world or standard. Meaning to say, ang isang tao na ang kaniyang sexual preference ay hindi angkop doon sa heterosexual understanding or doon sa heterosexual world, no? Kasi maroon siyang kaibang nararamdaman na hindi pasok doon sa heterosexuality
then that individual falls under homosexual classification. But then, under the homosexual classification, ang dami-dami pang pwedeng paglagyan na hindi kailangang ilagay mo doon sa isang classification. Whether that person is lesbian, or gay, or bisexual, or transgender, or queer, there is more room for them. So, ganyan ka-accepting ngayon ang homosexual world. Any person who doesn't feel that he belong or she belongs to the heterosexual world, then he or she can be accepted in the homosexual world under any or beyond the classifications that have already been, identified or determined. So ganyan kasaya ang mundo ng mga homosexuals. It is a tolerant, accepting, and understanding world. So I hope na mayroon kayong natutunan. There is something new that you understand about the homosexual world or homosexuality. Kasi dati, parang tabu. Hindi pinag-uusapan ang mga bagay-bagay tungkol sa homosexuality. No? Hindi siya isang bagay na pinag-uusapan. Pero ngayon, because of our liberated perception at pagiging bukas ng ating kaisipan, ay pwede na nating pag-usapan ang mga bagay-bagay patungkol po sa homosexuality without being biased to anyone. So, sana po ay nakita nyo ang aking nakita at naintindihan nyo po ang aking naintindihan. This has been your friend, ang inyong amigo nga Bisadya nga gikan sa probinsya sa Southern Leyte. This is Frederick Aniga ug daghan kaadtong salamat sa inyong pagtan-aw sa akong video.